Good afternoon, class, and welcome. So, today we will discuss about the equilibrium force system. Okay, so muna yung last coverage now for midterm exam. So, under sa equilibrium force, we will discuss about the definition, principles, and the types of support. Okay, so we have equilibrium, no? So, equilibrium is the state of balance of a rigid body. So, body is said to be equilibrium condition when the resultant force is acting on it is 0 and on it is equal to 0, no, as well as the resultant couple or moment, so still equal to 0. So this state can be evaluated using the following equations of equilibrium. So ito na itong gamitan na equation. So muna siya kitawag equilibrium equation. So we have the summation of forces, or the resultant is equal to 0, and the summation of moment. That's why, no, yung resultant couple or moment is also equal to 0. So that means dili mo displace ang structure. Okay? Yung resultant is equal to 0 man. So na-balance ang iyang force. Okay? And also iyang moment. So dili siya mo rotate pod ang iyang body. So naka-stable siya because man siya kitawag mga reaction, no? So natay mga supports para i-resist kung kato mga applied forces. Okay? Na nasa body. Next, we have the equilibrant. This is the force that is equal to the resultant force but opposite in direction and collinear in action. This will balance the force acting on a given body. So, since ato na-solve na last topic is the resultant, ba? Sa mga applied forces sa body. So, atong isolve ang resultant. So, kani siyang equilibrant, muna siya ang force, same value sa yung resultant, but opposite in direction. So, kung atong resultant is downward, so kani siyang equilibrant, muna siya ang upward force. Same ang value sa iyang resultant. Para muna siya mag-balance sa katong resultant. Okay? So, ini-solve na to sa iyang summation forces, that will be equal to 0. So, naka-stable siya. Okay? Next, we have two-force equilibrium. Two forces are said to be equilibrium when they have the same magnitude, opposite in direction, and collinear in action. Okay, so of course, composed of two forces, and then same ang value, opposite lang in direction. Okay, so balance sila, inig-equate. And then we have three-force equilibrium. Three forces are said to be equilibrium if they have common point of intersection and the resultant is equal to 0. So, kung na 2 force, na po 3 force. And then, kung ano tayo yung no? Concurrence sila, kaya nag-meet mo sila in 1 point. And then, of course, yung resultant is equal to 0. Next, we have four force equilibrium. Four forces are said to be equilibrium if the resultant of two forces is equal to the resultant of the other two forces, opposite in direction and collinear in action. So, for example, kani siya. So, natin opposite, equal na siya ani. No? So, let's say, kani siya. Ang resultant niya, ano siya, for example lang, is equal lang sa resultant ani sa other side. Okay? Then, opposite in direction. So, ang result, balance sila. So, same po sa 3 force. So, 3 force, let's say this one, kuha mo x and y, and then kuha mo ang summation of forces along x, and kuha mo ang summation of forces along y, is equal to 0 ang value. Okay, so next, we have free body diagram. So, this is the sketch of the outline shape of the body isolated from its supports or surroundings, showing all forces acting on it, including the reactions from the supports or surroundings. This is the basis of analysis and formation of equilibrium equations. Without this sketch, one will find a hard time in solving any given problem. So, muna siya pinaka-importante class, no? Step in solving problems in mechanics. So, as you can see sa itong mga past na mga figures, so nakita mo na itong mga applied forces. Pero na may mga forces wala nakita. So, mo itong mga ang balance, no, sa body, which is the supports. So, kung na siyang support, na siya yung mga reaction forces.
So kung isgot kita free body diagram, ato i-convert kung katong drawing niya iyang support into reactions. So makita nato ang mga applied forces including some reaction. Okay? Muna siya kitawag free body diagram. So by that, maka-decide na kung gamiton nimo na equations para ma-solve imong reactions. That's why this is very useful. There are two types of forces acting on a rigid body. The active forces, a pull or pull, and the reacting forces. So, gikan sa support. No? Reactive forces are the forces exerted by the supports. So, this will keep the body in equilibrium condition. So, because of the support or the reacting forces, siya mo balance sa mga applied forces sa body. Okay? So, that's why ang body, dili mo tilt, dili po siya mo displace. Okay, so natay mga napatay ko no? For every action, there is an equal and opposite reaction. So, muna siyang third law of motion. So, kung si may apply na force, mo po na imong ma-bounce back po, di ba? Okay, so muna siya reaction. So, steps in constructing free body diagrams. Nato na rin, no? So, imagine a structure body is to be isolated from its supports or surroundings and draw its outline shape. So, identify and place all external forces and couples acting on the structure or body. Forces and couples encountered are due to applied forces, reactions occurring at the supports or at points of contact with other bodies and weight of the body. Okay, so pwede maghimo tag class og let's say no ang applied force niya is distributed, di ba? So naka-familiar pa mo distributed load. So para dali siya ma-solve mo mga reactions, mas maayo mo siya i-convert into iyang reaction, di ba? Kung ano mang equivalent niya na concentrated load. Okay, para dali lang siya i-solve. And then katong mga supports imo siya list doon og mga forces, no? Depende kung pila ka force acting kung unsa na type na support, and of course ang iyang direction mag-matter pod no sa equation. So indicate the dimensions of the body necessary for computing the moments of forces. So magnitudes and directions of known forces must be labeled properly. For unknown forces, the sense of the force represented by arrow can be assumed. So since wala man ta kabalo kung sa direction sa mga reaction forces, mag-assume ta class. So same rin gapon, di ba? Atong mga previous topics, mga unknown, like mga reactions, mag-assume gyapon ta kung sa iyang direction. So kung negative gi class, that means wrong imong assumption. So imo rin correct class. So therefore di ay ang direction din sa reaction at this point is upward, no? Instead of downward. So mo gyapon class, no? Mag-solve tag mga reaction, summation forces vertical, horizontal, o summation of moment, mag-assign gyapon ta og sign convention. So based sa iyang direction, on also rotation. So mo gyapon ta na to the left, to the right, kung positive, negative ka, upward, downward, and clockwise and counterclockwise. So para ma-separate tong mga di pareho og rotation and direction. Okay, so supports for rigid bodies, we have this, no? So types of support, we have ruler. Okay, this is very common, no? Especially makita na siya ninyo sa mga bridges. Okay? So gamit kini siya na for bridges. Okay? Tungod sa moving load man ang bridge. So not sa di siya gamit sa mga other forces na dagang kayo mga reactions. So kanilang ruler. So ang ruler class mo na yung symbol niya. Okay? Or pwede kani siya na siya iligid, no? So ang iyang kaya lang resist is only kung unsay perpendicular, no, sa surface. Okay? This one, for example, this one. So iyang reaction ma-resist is perpendicular ani sa surface. So we have vertical. Okay? So kung naka-incline siya class, of course, no, mag-matter pod ang iyang direction sa reaction sa roller. Okay? So, muna yung naka-incline siya, of course, dapat naka-perpendicular distance sa anin na surface. So, muna siya. Okay? So, kung nadiri ang theta, let's say naman ang theta na, from the horizontal, muna yung surface. Naka-incline siya by theta. So, ang yung reaction sa roller is also
incline pod from the vertical. Okay, kung ato siya um, horizontal surface, so 0 iyang theta, so naka-upright pod ang iyang reaction. So kung naka-incline siya, so naka-incline pod ang iyang reaction from the vertical lang siya. Okay, perpendicular man siya ang iyang relationship from the ground surface. Okay? So actually, ang roller is same with rocker. So muna siya ang symbol sa rocker and same pa rin ang reaction. Perpendicular um, perpendicular siya sa ground surface. Okay? Tara, reaction of force acts perpendicular to the supporting surface and may be directed either into or away from the structure. So, pwede siya towards the body or away. Okay? Basta vertical lang siya. Or perpendicular lang siya sa um, ground surface or supporting surface. Okay, so next we have link. So, link class, muna siya nahugog cable, no? Muna siya ang symbol niya, and then, okay. Okay. So, possible ang link class is towards or up or away, no? So, kung cable siya class, so usually ang cable is makasupport lang siya only tension, so away dyan siya sa body. So, if this is rigid na support, no? Like bar siya, pwede siya makaresist og compression, no? Towards sa body. So, same gapon na kung sa iyang formation sa iyang support, nga ni, naka-angle siya, mo pa na iyang reaction. Okay? So, part na siya sa one reaction, no? Link, rocker, and roller. So, only one reaction. Okay, so let's go with hinge. So, sa hinge class mo niyang symbol, no? It's either this one or nakingani, triangle. Okay? So, yung reaction sa hinge is duwa na siya ka-component. So, makaresist siya vertically and horizontally. Okay? So, duwa yung ma-resist. So, kung kuha ano to yung resultant reaction force sa hinge, so we have this, no? So, magamit tayo resultant. Okay? Using the Pythagorean theorem. Okay. So, mag-assume gapon ta class, no? So, kanya siya, no? To the right ang Rx. So, makita rin na po na ito inig-solve na to using the equilibrium equations. So, kung negative, that means sayop inyong assumption. So, ang last, ang pinaka-most rigid is the fix. So, muna yung symbol sa fix. So, ang fixed class, makaresist siya both vertical and horizontal displacement and also sa rotation. So, unlike sa hinge, di siya ka-resist of rotation. So, easy ra siya mo rotate. Okay? Unlike sa fix, kung i-apply siya load, mubawag ra siya. Okay? Ni-resist man siya o rotation, no? Sa fixed support. Okay? So, kung i-apply mo siya load, so, ni straight line pa siya, banto, di bawag siya. So, unlike sa hinge, kung imo siya applied load, diretso siya panaog. Okay? Paana din siya. Diba? Ni-rotate siya paana. So, unlike ani. Okay? So, sa fix, tulo ka reaction, hinge, dua, link, rocker, and roller is only one. Okay, so equations of equilibrium applicable to concurrent forces. So, kung concurrent forces class, no, mag-meet siya at one point, so imo ra ko ano yung summation of forces along x. So, kung naka-incline siya, imo siya ko ano yung component. Then, ko ano yung summation. And then, also sa forces along y. So, dapat equal to 0. Okay? So, imo i-separate ang upward, downward, to the left, to the right, no? By using sign. Okay? And then next we have equations of equilibrium applicable to parallel force and general force systems. Okay, so for general force system, we have summation forces along x is equal to 0. So imo ko ang summation sa mga horizontal forces. Kung po nimo ang vertical forces dapat equal to 0 and include ang moment. So, dili pod mo tilt ang structure. So, since kasagaran na ni mga man gitawag na to og statical determinate structure, that means the usual na
unknown na forces niya, ay reaction niya is tulo na siya. So that's why kung tulo ka unknown, so using three equation, we have this one, and this one, masolve na to ang three unknowns, di ba? Mamudyo na siya sa algebra. So you can solve three equations, three unknowns, no, by using three equations. So kung two unknowns, so dapat tuwa lang po ka equations. So types of reactive forces, we have tension. So of course, tension is a force directed away from the body, which produces a stretching effect. Okay, this one. Then compression, a force that is directed towards the body, producing a contracting effect. Okay, this one. Okay, so let's have sample problem, no? Number 1, two weightless bar pinned together as shown below. So support a load of 1,500 Newton. This one. Okay, always downward yun na siyang direction, basta load. Determine the forces. Okay, P and F. So I think ang force P, no, is along bar AB. Okay? And then AC is yung force F that maintain equilibrium at point A. Okay. So, gingon sa rule class, no? If concurrent force, so kuha na to ang summation of forces along X and along Y. Tama? Okay, so kung naka-concurrent class, one way na ma-solve na to, of course, magamit ta og law of triangle. Okay, so kung natay vertical, so ang law of triangle, ato i-connect ang tanang forces at point A na head to tail ang pag-connect. Okay, so una na itong 1,500. So we're 1,500. So either kani siya, no, or this one atong sunod. So let's say AC atong sunod. Okay, ana ang direction. And then last ang AB. Okay, ana. So na siya extend. So this is AB. Muna siya ang AC. Okay, so mas maya na if di mo mag-solve, pwede mo mag-solve sa iyang angle. Okay? So let's say this is theta, this is alpha. So given ang iyang mga dimension, masolve na tong alpha using tangent, di ba? So theta is equal to arctan. We have opposite 4 over hypotenuse. Ay, not opposite, adjacent. Okay, 3. So theta is equal to 53.13 degrees. And then yung alpha, we have arctan, then opposite 4, adjacent 2. So alpha is equal to 63.43 degrees. Okay, so ang alpha ni class, muna siya ng AB. So muna siya ng angle. Diba? So if this is theta, yes, theta na siya. So yung complementary na sa theta. So that is 90 minus 53.13. So that's equal to 36.87. Diba? 36.87. Then this one, ang alpha, muna siya. Okay? So 63.43. And we know this one is equal to theta. Diba? Kani siya. This one is the same. So therefore, kani siya class na angle is equal to 63.43 plus 53.13. So equal to 116.56 degrees. Okay, so using sine law, masolve na to ang other forces. So of course, kani siya other angle, masolve na to using the summation
of interior angle. So 180 ang total minus kani siya 36.87 minus 116.56. Okay, so the answer is 26.57 degrees. So muna yung answer. So, sine law, given man kani siya, and then yung opposite na angle, 16, no? So, 1,500 over sine of 116.56 degrees is equal to, okay, let's say, no, atong unahon ng AB. AB, okay, I will erase this one. AB over sine opposite angle for AB. This one, 26.57. So AB therefore is equal to, so 1,500 kani siya, cross multiply, no, sine 26.57 over sine 116.56. So AB therefore is equal to 750 points, round up, no, this is 0.10 unit Newton. And then yung AC, okay, over yung opposite angle 36.87. Then equate na to sa kanilang, no, okay, naman siya value daan. So 1,500 over sine of opposite angle niya 116.56. So AC is equal to, so nagbago lang is kani siya, kaya na ito i-change. Okay, so AC is 106.19 Newton. Okay, so ano siya answer. Okay, so aside from this method, no, so di ba gi-state na nito na magamit ta og summation forces X and Y, di ba? Ma-solve na to ang yang force. Okay, saan to siya paggamit? So kung mag-summation of forces ta, let's say, no, okay, ato say preserve da ng katong value sa theta. Okay. Ang theta is equal to 53.13. Okay mo na siya, di ba? Pareharan siya dire. Then alpha same ra po dire dapita. Okay, alpha .43 degrees. Okay. So kung gamit ang summation of forces, let's say na to ang along x-axis is equal to 0. So to the right is equal to, to the left, no, I mean is equal to the right. Okay, so kani wala pa man takabalo sa direction, no, sa force niya, away ba sa point A or direct or towards sa point A. Okay, so para uniform ta class, atong assumption always tension na, tension. Okay? Okay. Kaya usual ginamit nila kung positive kayong result niya sa force, and then ang assume is tension. So, mo ang tension na to is positive. So, kung negative gani, that means sayop yung assumption. So, ang katong compression na to, atong gi-assume na negative siya. So, that's why sayop ang assumption. Okay? So, always tension na tong assumption para uniform ta. Okay? Para di mo maglibog. Okay? Especially katong hindi kay maglisod og magsabot sa sign convention. So, always positive, atong assumption is tension. Okay? So, whatever kung unsa yung result niya, negative, so, ang iyang force is compression. Okay, let's say now for this example, di ba?
wala ta kabaw sa iyang force kung sa iyang direction. So always tension ang atong assumption. Okay, so we have force AB, this one is AC. So summation of forces along x is equal to 0. So kani siya kay naman na siya duha ka component class, di ba? You have x na tay y. So since summation of forces extra ta ang involved, so only extra to include sa equation. So una for AB, so yung direction niya kung atong kuha niyang x component, so to the left siya. So force AB, so kuha nang tayang x component. So kung x component and then yung theta niya is from the horizontal no axis ang iyang pag-measure. So that is force AB is 1 times cosine, di ba? Cosine theta. So to the left siya. So equal to the right pang AC. So force AC and then of course horizontal ang component cosine of alpha. Okay, natin equation 1. And then yung equation 2, so we have summation of forces Fy is equal to 0. So upward is equal to downward. So ang upward ani kani siya, di ba? So ang AB and force AC, yung y component is both upward. So nandun dapita. Force AB, then sine of theta, then plus force AC, sine of alpha is equal to downward, no? That is 1,500. Okay, natadyo ka equation. So, duha tong unknown, duha tong equation, so makasolve ta sa unknown. So, saan ito atong buhaton na ni? Okay, natay shortcut ni class, no? Magamit ang calculator, na siya function na makasolve siya og two unknowns, no? Using two equations. So, let's say na kaya siyang FAB is X and FAC is Y. Okay? And then, ang forma niya dapat nakainga ni class. AX plus BY is equal to C. So, we have X, man siyang unknown, and then A mo niyang coefficient. So, ang coefficient sa A kani siya, for example, this equation, no? Yung coefficient niya is kani siyang cosine. Diba? And then we have Y is 1. So, yung coefficient is cosine alpha. So, of course, naman siya sa left side, no? Sa equation, ato siya i-transpose, ha? So, may mo siya negative. And then, kani siyang C mo niyang constant. So, pareani. So, dapat nga information, no? X, and then we have the coefficient, plus Y, and then coefficient, equal to C. Okay. So, natin function dire class, no? Sa calculator na magamit na siya. So, two equations, two unknowns. So, press mode, then press 5, no? For equation. And then, two unknowns, no? Use this equation. Okay, we have this, no? That's number 1. So, press 1. Okay, kaning A class, so atong gi-assume na x is FAB. So, muna itong equation 1, muna itong equation 2. So, sa equation 1, yung coefficient is cosine theta. So, ang value sa theta is 53.13. Ato i-type, no? Cosine 53.13 degrees. So, actually, dapat naka-degree siya. Then, equals. So, proceed siya sa B. So, ang B class, muna siya. Pero since ang formation niya dapat nga ni ang form, no, sa equation, so nasa left side. So ato siya i-transpose, no, at the left, no, sa equal sign. So may mo siya negative, di ba, from positive. So ato i-include ang negative sign. So minus or negative cosine alpha. So value sa alpha 63.43. Okay, muna siya. And then, equal to C. So, nabay constant sa equation 1? Wala, di ba? So, equal to 0 lang. So, proceed sa equation 2. Sa equation 2, muna x and then niyang coefficient niya is sin theta. So, sin of theta, 53.13. Equals, then, positive ba? So, okay ra. Diretso na, positive ra siya. So, sin of alpha, 63.43. Then, equal to C. So, ang C niya, natay constant, no? Which is 1,500. Equals, and then, equals balik. So, ang X ni class, muna yung value sa FAB. Di ba muna ito answer kaniya? 750.10.
And then FAC is 1006.19 Newton. Okay, so you can use this method, no? Summation of Fx and Fy. So, still, makakuha gyapon ka og same result. So, nakabalance gyapon na siya, class. Okay? So, mas maayo ka na itong gamiton. And, of course, so for general for system, so, kanina kasagaran ginagamit. Nagsara ka na ang katong mga love triangles, di ba? Kaya mag-draw pa ka sa figure. So, unlike ani, puro na siya equation. So, dali ra siya ma-solve. So, mas maayo ka na itong gamiton. Okay? So, anyway, same gapon result, no? Pwede kung asa mo comfortable lang. Pero I prefer to use this one. Okay, so let's proceed to next problem. Okay, so number 2, a weightless beam is supported by a hinge at A and a rod at B. Determine the reactions at the supports due to the weight placed at the end of the beam. Okay, this one. So na siya weight na 60 kN. So first, no, buhaton na to is to draw the free body diagram. So, free body diagram ay class, kani siya. Load mo ni siya. So, downward ang iyang direction, di ba? So, na siya load na 60 kN at point C. And then, of course, mo resist. So, dapat tulo na siya ka reaction. Okay, tulo mo na itong equation. Basahin nga ni class. Okay? So, kaya siya, mo siyang link or tension, no? So, of course, kung na siya load ani, so, brog mobitad ni siya class. So, tension ni. So, akong assumption ni, always upward siya. And then the rest, this one, this is hinge, di ba? So, ang hinge class, two reactions, no? So, na siya y, na siya x. Okay. So, atong tawagon ng ax, this one, a wide ni, a vertical man. This one, ax. Kani siya, atong tawag ng by. Okay. So, natay force. So, using the equilibrium equations for general force system, so, ingani na case class, kung gamit tag summation force is vertical, so, duwa man na itong anon, kung atong gamiton is vertical, so, dito ka solve. So, much better if we use first, no, the summation of forces, summation of moment, no, at any point. So, mas mayat class ato i-assign na point, no, kung asa mag-moment, dapat ma-remove ang usa ka na reaction. So it's either B or A magmomenta. So mas mayo mag-assign tag moment sa mga end, no? End point sa structure. So diri ta sa point A. So kung diri ta mag-moment about, so ma-cancel lang AY, di ba? So ang makita lang also, no, AX. Okay? So ang makita lang sa equation sa summation of moment is only BY. So, summation of moment about A is equal to 0. So, clockwise is equal to counterclockwise. So, mag-assign ka punta class, no? It doesn't mean na positive ang clockwise, negative ang counterclockwise. Okay? So, ato na siya i-separate. So, kung atong assumption, dire at left side is clockwise dapat. So, kung ato siya ibayan sa pikas, ang clockwise, may mo siya negative. Nga na class, no? Para ma-differentiate na to ang iyang direction or iyang rotation. So, let's say, no? Kasagaran atong mga unknown naman dyan sa left side. So, we have BY. So, atong assumption, tension, no? Okay. BY, about point A, mo-rotate siya clockwise, right? Di ba? Paano naman itong direction? About point A. So, ato ni siya pugmon. So, dire siya sa left side. So, we have BY times iyang moment arm padong sa A, 3 meters. So, why line force, no? Kay cancel man eh. Diba? Kay why siya moment arm. So, line force is, of course, yung applied force na 60 kN. So, 60 kN na force, about point A, mo-rotate siya, paana, diba? Paubos. Paana. Counterclockwise. So, naman din yung counterclockwise. So, positive ra na siya. Okay? Di siya may mag-negative, ha? Okay, diri na atong clockwise diri positive, man-negative ni siya, no. So ato siya gi-separate, no. Diri tanan clockwise, diri atong counterclockwise. So, kung ang atong
Muna siya counterclockwise, no? Kung atong clockwise class, ato ibalin diri sa counterclockwise, may mo siya negative. Okay? Para ma-differentiate na siya. So, we have 60 Newton. So, kanil positive siya, kaya naman din counterclockwise. And then, times yung moment arm, 2 plus 3, 5 meters. So for By is equal to 60 times 5 over 3. So, therefore, By is equal to, this is 20 times 5, 100, no? 100 kilonewton. Okay. Mani ang value sa reaction, no? Sa tension. Okay? Dire, sa rad B. So, line 4, reaction pa is we have AX and AY. So, pwede natin magamit ng summation forces FY. Okay? Since nasolve na ito ang usa ka unknown reaction na vertical. So, summation of Fy is equal to 0. So, ato gyapon i-separate ang upward sa downward. So, atong assumption sa AY, muna itong unknown, upward man. So, dire sa left side. Okay, so since ang By positive man, that means correct atong assumption, right? Pero kung sa kanina equation, ako siya ibutang dire sa right side, pwede ba? Actually, pwede. Bisag negative, downward ni siya, pero ato siya i-negative. You get the point? Kung ato siya ibalin sa kuan class, kung dire man siya sa left side, okay, upward man dire. So dire ito ibutang, di ba? Positive 100, di ba? Plus 100. And then equal to ang downward niya is kani siya ang 60 kN. Pero ako siya ibalin sa PCAS, di ba may mo siya negative? Okay, once mo transpose ta, mo change ang iyang sign. Murag pa na siya class. Kung ato ay diretsyo, pagbutang sa equation, so let's say natay 60 kN downward man siya kay mo man ta pag asa atong kano, nasa right side ang downward. Pero ang By na to upward siya. So sakto lang assumption, pero ako siya gibutan diri dapita sa downward, may mo siya negative kay di man siya pareho og sign. Mara na pasabot class, no? It doesn't mean na positive ang upward, negative ang downward. So atong ikuan karon class is ato i-separate ang iyang mga direction, no? Na upward and downward. Okay, so therefore AY is equal to 60 minus 100 and is equal to negative 40. So kilonewton. So say pasabot, negative man. That means wrong ang atong assumption. Therefore, hindi siya upward. But AY is downward. Okay? Downward ang AY. Hindi siya upward. Muna na negative ang answer. So, ito i-check balik kung naka-downward siya. So, upward minus downward. Okay, ito na siya vector kaya naman din yung unknown. Pwede ito i-interchange. Nandirin downward, nandirin upward. So, ang downward class, we have AY. So, sa pa yung line downward, 60. Pero ako siya ibalin sa PCAS. So, may mo siya og negative, no? Negative 60. Yung upward class is yung By. Is 1. So, plus 100. So, negative 60 plus 100, that is equal to 40. Positive 40, ah. Positive siya, class, kay correct ang atong assumption sa AY. Mura na siya. Okay? And summation of forces along x-axis equal to 0. So, may line force, di ba? Aside sa reaction na horizontal. So, therefore, AX is equal to 0. Okay. So, mura niya answer, class, no? By is equal to 100, AY is 40, AX is 0. Okay. So, therefore, ang reaction sa hinge at A is still 40 kN. Kaya wala siya yung x-axis. Kung na-value ang x-axis, class, kuhanin mo ang iyang resultant. Okay? So, kung let's say na siya value, mo kuha ng value sa reaction sa A. Reaction sa A is equal to AY then squared plus AX squared. So, gamit ka po ng Pythagorean theorem para makuha nimong resultant na reaction sa hinge. Kiduha man niyang components. So, pero kani wala man ang usa. So, therefore, kanira siya, 40 kN. Kaya may horizontal force, no, na applied sa structure. Okay, so let's proceed to next problem. Okay, so number 3. Determine the tension in the string and the reaction at the wall.
Okay, so for yung ani class, unsa may reaction sa wall ani? Of course, kung atong tanaw ng structure, no? So, will debated pa ubos. So, kani siya, mag-inat ni siya, kay tension man eh. Diba? So, mo dito itong assumption. And of course, naman siya contact sa object o sa kanina wall. So, na siya normal force, diba? So, iyang direction, paana dito siya. So, ato i-check class kung sakto ba itong assumption. Makita na to. So, toward ni siya. So, kung ato i-draw ang free body diagram, yung nga forma class. So, we have downward na 5 kN and natay naka-incline, no? Na tension. So, kung 20 ni siya, 20 degrees ni siya, kaya siya, same gap, no? This is also 20 degrees. Ano siya? And then, natay normal force, no? Or contact between sa object ug sa wall. So paano siya? Diba? So, ato i-check if sakto ba. So, let's say, ato siya tawagon ng F, no? This one, T na lang, no? For tension. Okay, so, to solve this one, magamit tawag summation of forces, X and Y, okay? Since concurrent naman ng iyang forces. So, since given naman ang Y, no? So, dito ka solve sa X. Okay, ano mo po niyang X component niya tungkol sa T. So, mas maya atong una ng Fy. Summation of Fy is equal to 0. Okay, given man siya daan. So, masolve na tong T. Then, usara ang unknown makita sa equation. So, we have upward is equal to downward. So, since upward man na itong assumption sa unknown. So, we have T. So, since naka-incline siya, atong kuha na yung components, di ba? Sa kanina tension na force. So, natay Ty o Tx, di ba? Ano na direction ang ang direction, no? X and Y. So, since naman diri ang 20 ang pag-measure sa angle 20 degrees, so this is adjacent, di ba? Sa kanina angle. So, therefore, Ty opposite siya kay from the vertical man siya ang pagsukod sa angle. So, Ty is equal to T cosine, no? Kay adjacent man, cosine. Bisag vertical siya, kay from the vertical man siya, cosine naman gamiton. Cosine 20. O katong T x niya, T sine 20. Baliktad siya. Itungod sa reference line sa angle. Kung from the horizontal axis siya, so ang Ty is sine, Tx is cosine. Okay, so baliktad sa summation forces along y is equal to 0. So, upward is equal to downward. So, upward, we have Ty, no? So, Ty class is equal to, in terms of T, that is equal to T cosine 20 degrees is equal to downward, which is 5 Newton. So, solve for T. T is equal to 5 cosine of 20. Therefore, T is equal to, okay, so saan na pagbalik class kung anim ang mode, no? Naka-equation. So, balik ta sa mode class and then press 1. Okay, balik ta sa computation. So, we have 5 cosine, this is 20, not 25, 20 ni siya. Cosine 20. So, T is equal to 5.32 Newton. So, ano yung value sa kanina reaction, no? And then, kaning contact sa object o sa wall, we have F. So, positive ang result, that means correct ang assumption na to sa kanina force. So, how about sa F? So, toward, no, sa body or toward sa point akong direction sa force. Okay? So, ato check if tama ba akong assumption. So, since correct na siya, so sakto na niya assumption na paana siya. Tension, no, away sa point. So, summation of forces of along X is equal to 0. So, ano na to is F man. So, yung direction na to na assumption is to the right, no? So, to the right is equal to the left. So, to the right class, we have F, which is unknown, is equal to the left. Kung saan to the left na to? Ito yung Tx. Okay? So, sakto na yung direction, no? Okay, tension man. So, Tx in terms of T, that is equal to T sine
of 20 degrees. So, ang value sa t, that's equal to 5.32 sine 20 degrees. So, therefore, f is equal to sine of 20. Ano siyang result, no? 1.82 Newton. Okay, muna yung answer, class, no? Mura man yung tension sa string and reaction at the wall. Tension sa string, reaction sa wall. So, muna siya ang reaction force. So, that's it. These are the answers. Okay na pa ba? Okay na pa yung last. Okay, so, tayo solve ang last problem. I think last na siya. Okay, so number 4, a hollow right circular cylinder with diameter 200. So, muna siyang cylinder, class. 200 mm ang iyang diameter. This one. Shown below is open at both ends. Okay, so open pa din siya na eh. Save akong figure. Okay. So, rest on a horizontal plane as shown inside the cylinder are two spheres with their weights and radii given. So, the smaller cylinder has a radius equal to wait. Actually. Wait muna. I think this is not cylinder. Sa type class. So, actually, this is sphere, no? Ano siya? Sphere na siya, class. So, sa butang. The smallest sphere mo na siya. Ang iyang radius is 45 mm. And the biggest sphere has 75 mm radius. So, neglecting the friction, the minimum weight of the cylinder so that it will not tip over. Okay. So, kung ato siya, ang gingon din neglecting the friction. So, wala siya friction, no? So, only normal force ra ang naani contact sa object o sa kanina wall. Okay? So, ang reaction ni class sa 200, so natay contact, no? So, dapat toward na siya. So, kung na sphere diri class, and then, na siya contact. Diba? So, compress yun na siya. So, napad siya contact po diri. Paana po, diba? So, kung unsay contact niya, yung tangent ana, perpendicular siya ana. Okay? And we know, of course, kung asa ang weight, no, sa sphere, nandiyan na siya sa center, sa sphere. Then, we have the radius. Of course, muna yung tangent, radius po na siya. Di ba? Radius po sa bigger na sphere. So, of course, inline yun na siya, class. Always, no? Okay, tangent ba ni? Di ba? Kung tangent na siya, class, perpendicular yun na siya. Therefore, and then also this one, perpendicular. Therefore, straight line siya. So, natay 45 na mm na radius. So, this is 45. And then, ang kaning bigger cylinder, this is sphere, that cylinder. 75 sa bigger na sphere. Kung ato yung neglect yung friction, so kung, let's say na kung ato i-consider yung friction, na siya force. Okay, since naman siya i-apply ng weight, so mura siya mo drift, no? Paubos, di ba? So, mo resist ang katong frictional force, pasaka. Okay? So, mo po sa katong last problem, no? Katong nay object na siya tension, kani siya. So, wala mag-stator eh. So, ato na nag-assume na smooth surface siya. So, wala siya friction. So, kung yan class, naman siya force gi-applied, so, ang pinaka-minimum na value ani sa reaction is paano dyan ang frictional force, no? Ang direction niya. Siya yung resist sa weight. Okay? Sa object. So, for smooth plane lang, perpendicular lang sa smooth surface. Pre-ani. Okay? So, natay value ani, and of course, ang contact pod ani niya. Okay? Okay, so if this is 200 class, kani siya,
Ato na ikuha na. Kani, ang distance ani is 45, di ba? This is 45. Kani siya, this is also 75. Ay, not also. 75 ni siya. Kay bigger sphere man ni. So, therefore, kani siya, ang length ani niya, you have 45, 75, and then overall length niya is 200. So, ito rin subtract. We have 200 minus 45 minus 75. So, therefore, ang length ani niya, horizontal distance, no? Kani siya sa forces, 200 and 500 is 80. Okay? Okay, total niya is 200 man. And we know, kani siya, ang distance ani, kani siya, dire, muna siya ang radius ani sa smaller sphere o sa bigger sphere. So, we have 45 plus 75. So, pila man? 45 plus 75 is equal to 120. Okay, so kung 120 siya class, then napod mention na most 80 siya. So mo-solve na tong atong angle ani. So di ba na siya contact sa kani siya smaller sphere sa bigger sphere. So kung na siya contact class, compression din na siya toward din na sa body. Okay? Ano siya? So, ma-solve na to ang iyang angle, no? Using this dimension. Diba? So, we have theta. Measured from the vertical axis. So, muna siyang theta, we have the opposite side sa theta, and then sa iyang hypotenuse, we're going to use sine function. So, sine theta is equal to 80 over 120. So, theta is equal to arc sine is 80 over 120. Okay, so theta is equal to 41.81 degrees. Okay, so kung ato siya i-isolate only, no? Kani siya, ang kaninang na smaller sphere. So atong kuha na yung free body diagram, contact ani niya na body, so we have 200, no? Sa yung weight, 200 Newton. Then contact sa cylinder o sa sphere, ato tawagon na F1. Okay? And then contact sa smaller sphere o sa bigger sphere, ato tawagon ng F2. Okay? Then yung angle niya is this one, 41.81. Okay, so itong gamiton class. So since concurrent siya na force, magamit tag summation forces x is equal to 0 and summation of force along y is equal to 0. So given ng vertical, so una na ito pagsalong F2 kaya naman siya vertical na component. So magamit tag summation of forces, vertical equal to 0. Sakto na itong assumption class. Basta contact na siya class, toward na siya sa object. Okay? So, atong unknown is upward man. So, nadiri sa left side ng atong upward. So, F2. So, kung point sa F2 along y-axis, so, we're going to use, okay, muna yung atong theta. In terms of theta, we're going to use cosine. Diba? Cosine theta. Okay? So, muna siya. F2 cosine theta. Kaya siya, F2 sine theta. Then, equal to, equals, yung downward, no? Direction. This one, no? 200. So, therefore, F2 is equal to 200 over cosine theta. Cosine, ang theta na to, 41.81. Okay, so, ano siyang value? 268.33 Newton. Ngayon siya sa F2. So, natin F2 class. Okay, and then, this one, ang F1, ang contact sa cylinder o sa sphere,
Masolve na to using summation of forces. 4181, 4181. Okay. Summation of forces along x is equal to 0. So, F1, ito. So, to the right is equal to the left. So, F1, munang unknown, is equal to, kani, no? F2 sine theta. So, na-solve na to sa F2, di ba? So, makasolve na sa F1. So, F2 is 268.33 times sine of theta. So, theta is 41.81. So, therefore, F1 is equal to 178.89 Newton. Okay. So, muna siya answer, no? And then, so, tapos na di ba? Sa kanina sphere na contact. So, of course, kung unsay reaction niya, mo po na yung reaction toward sa kanina cylinder, di ba? So, kung unsay gi-contact niya, so kung unsay yung reaction, ang i-react niya, mo po din i-react po niya kung toward po siya padong sa kani, no? Sa kanina cylinder. So, nitulak po siya. Mo nag-balance na sila, class. Okay? So, di ba, kung mo siya bukon og kanang object dire, so di mo siya mutulak pud padong dito, di ba? Kung atoy ang i-focus ang kanina siya na object. So, kung mo-focus na sa kanina object, so toward siya sa kanina object. Pero kanito ang i-focus, toward po siya. So, that's why balance sila. Di ba? Mo may gitawag equilibrium. Okay. So, same po ani. Kung mo-focus na po no, sa kanina sphere, so katong contact niya sa smaller sphere na itong na-solve ganiya na kani, F2, 268.32, 33, ato i-draw ha. Kung muna yung sphere class, hindi na siya contact no, sa bigger sphere na kani, na force. So, mo po ni contact niya kung kanitong i-focus, okay? Ang bigger sphere. Na po siya contact, no? Gikan sa smaller sphere. So, same gyud po ng value. That's why, kung ato siya i-combine, kani siya, di ba? Opposite in direction, ato i-combine, equal to 0 siya. So, dili siya makita kung ato siya i-consider ang whole body diagram. Di ba? Kung ganiya, kani siya, atong gisolve. Di ba? Atong gi-isolate is only smaller sphere. That's why, nakita ni siya mga reaction. Kung ato i-consider ang whole body diagram, dili niya makita ang mga forces. Okay? So, kung kani ato i-isolate, so kani ato makita na free body diagram. No? We have the load, contact niya gikan sa cylinder, o contact niya gikan sa bigger sphere. Okay? So, kung mo-focus na po ta sa or ato i-isolate ang bigger sphere, kani siya, so, kanina po na ma-focus. So, kung sa'y gi-react niya dire, mo po din gi-react niya dire. So, toward gyapon, no? Same ang value, no? 268.33. Then, another na po siya i-contact ani dire na side. Okay? So, kung ato siya i-isolate ang kanilang bigger sphere, mo na po niya ato makita na force. We have the load, 500 Newton, then nato i-contact, no? Ikan sa cylinder, or kani siya, diba? This part sa cylinder. So, ano na po ni? So, atong tawagon og F3. O katong F2 ganiya. Contact gikan sa smaller sphere. F2. So, na-solve na nato, diba? And, same gyapon na yung angle, no? 41.81. Okay, same gyapon, no? Ato i-solve ang F3 using this, diba? So, F2 is pila man. Okay. F2. So, pwede na ito mag-diretsyo magamit no kay since ang F3 is naka-horizontal man, pwede na ito diretsyo sa summation forces along x is equal to 0. Diba? So, ano na to is F3 is 1. Equate na to ani. So, F3 is equal to F2, no? So, kanin dimension ay yung component, no? Diba? Ang F2 ganiya kanisya equal na siya ani. So, F2 sine of theta.
man ang value sa F3. So, ang F2 class, 268.33. Sine, 41.81. Wait. Okay. So, F3, therefore, is equal to, ano siya? 89. Okay, so actually, pwede na natin solve ang F1. So, ang value sa F1, that is, okay, actually, parehara sa F3, di ba? F1 is equal to F2 sin theta. So, parehara siya. Okay? So, therefore, F1 and F3 is equal lang. Yung na siyang value. Okay, so since ang gingon man sa problem na hollow man din, no? At both side sa cylinder. So, open na siya, class. Okay? Ato na i-assume na open siya. So, ana siya ang forma. Yan na siya yung cylinder. Na po siya yung cylinder dire. Okay? So, na contact na force, di ba? Ikan ani. So, kung ato i-focus ang cylinder only, so natay contact gikan sa sphere, no? Una, gikan sa kani. Di ba? Kani siya. So, ang value niya, maning F1. Na po tay contact rin na pita. Which is F3. Okay? So, ang punguta na class, neglecting the friction, the minimum weight of the cylinder, wala pa man nag-consider ang cylinder, so that it will not tip over. So, due to F1, so murag matilt ang kaning cylinder, di ba? Kung muna siyang cylinder, so murag siya matilt. Mutuwad siya pa na this direction. So, same po sa F3. Kanya siya na direction. Pero, i-compare sa duwa, mas dako na siya og kuno, moment, di ba? Mo-tilt mo-tip siya kani this side, no? Kay dako man siya moment arm padong sa base. Okay? So kung atong kuhaon ng iyong ang isolve na is minimum weight na para di siya mo tip over. Okay, kung atong ni kuhaon ng moment niya about this point, let's say kani siya point A. Okay, kani mang critical. So natay moment na mo rotate siya counterclockwise na tungod ning F1, di ba? And na po tay F3 na mo rotate siya about point A clockwise, no? Siya mo balance. So, ang F1 which is equal to 178.89 then times yung moment arm. So, pila yung moment arm, class? By the way. So, ato i-solve yung distance. Gikan diri, class, pila yung length? Mo ni ang diameter, radius, no? Sa bigger sphere. So, 75. Kani siya, pila distance ani? Okay, so since na-solve na natin siya, di ba? 45 plus 75, 120. Kini siya, ang distance ani, atong nasolve niya 80, di ba? This is 80. Okay, 120, 200 minus 200 minus 45 minus 75 man. So 80 ni siya. So mo-solve natin siya. Kani. Distance gikan dire vertically, no, padong sa kanina point. Okay? Using Pythagorean theorem. So, muna itong usa ka leg, muna siya yung hypotenuse and usa ka leg. So, therefore, 120 squared is equal to a squared, no? Which is 80 plus b squared, muna itong unknown, no? Plus b squared. So, solve for b, that is equal to, ato na siya i-shift, so 80 plus, okay, x na siya. Then squared. Then shift, so okay, so B is equal to 89.44 mm. Okay? So, ang moment arm, class, sa F1, no, padong sa point A, kaya mo siya mo tip, class, di ba? Siya mo tip sa cylinder. Tungkol ano na force. Okay, kanina itong gi-isolate, di ba? So, kung sa gi-react sa ano, kung gikanta sa, kung at kanina ito i-isolate, toward siya. Itungod ano na contact sa sphere o sa cylinder. Pero kung kanito i-isolate ang kanisang cylinder,
So, yung free body diagram, baliktad na pod. Okay? So, dapat opposite na yung direction. So, F1, and then we have moment arm. In distance, we have B plus, kaya siya, 75. So, we have 89.44 plus 75. Okay, so yung moment arm, that's equal to 164.44. Okay. So, kung atong kuha ng summation of moment, wait. Okay, summation of moment, no? At A is equal to 0. So, natay man siyang counterclockwise. And then, ang clockwise niya, man siyang F3. So, ang counterclockwise na to class, which is 164.44. Then, man siyang distance, no? Times yung force, F1, 178.89. Equals, katong iyang clockwise. F3, same gapon, 178.89 times yung moment arm, pili distance ani, kani siya. That is 75. So, times 75. So, of course, kung ito i-compare duwa, mas grabe ang moment dire, di ba? Counterclockwise. So, mo-tip yun siya, kanyang cylinder. Kanang mo-tip man siya, bisag na siya weight. So, actually, klase hollow ni siya. So, bisag mo-tip na siya, di ni maka tabang ang kaning weight sa sphere, no? Kay open na siya actually. Momengingon dire. At both ends, di ba? Open siya at both ends. Okay? So, ang makatabang naman sa weight class para ma-resist na siyang ang kaning tipping, no? Sa cylinder is yung weight sa cylinder itself. Muna siya ang gipungutan ng find the minimum weight of the cylinder. So, of course, kung solve ta sa yung weight sa cylinder, so, yung center of gravity is not just sa middle part, no? Center din siya. So, muna yung W. So, siya yung balance pod, no? Additional, di ba? Clockwise for W. Okay? Para sa moment at A. So, natay distance and then natay weight. So, that's why part siya sa clockwise. So, plus W times yung moment arm pa dun sa point A. Half sa 200, no? So, times 100. So, solve for W, ano siya ang answer? Minimum weight sa cylinder. Pa, di siya matip over. Na ang iyang counterclockwise direction, kani siya, about point A, is equal lang sa clockwise. Okay, ito na erase. So, 164.44 times 178.89 is equal to 178.89 times 75, yes. Plus yung W, okay, which is unknown, no? Times 100. So, shift solve. Answer is 159.99 or equal to 160 Newton. Okay. Ano siya ang answer, class? So, why labot ang kani siya, no? Dili siya makatabang na mo overturn siya sa sa katong tipping tungod ani na force. Okay? Tungod ani na force na mo tip siya. Okay, open ang below. So, makatabang ra katong wrong weight sa cylinder. So, man siya ang punta na, class. So, may akong ihatag na sample. Okay, lisod kay siya. Okay? So, I think that's it for today. Thank you, class, and muna tong last coverage for midterm. Okay? So, thank you, class, and God bless to all of you.